Ngayong hapon, kilalanin natin si Christian Camangonan, isang LGBTQ advocate at martial artist. Pinatunayan niya na ang lakas at tagumpay sa larangan ng jiu-jitsu at yaoyan ay walang kinikilalang limitasyon o stereotype. Samahan niyo kami at silipin ang kanyang nakaka-inspire na kwento dito sa Live Better. Para sa lahat, walang pinipiling edad, lahi o kasarian. Ito ang pinatunayan ni Christian Camangonan, isang kampiyon sa jiu-jitsu at yaoyan na proud member ng LGBTQ+ community. Masayahin, palabiro, at sa unang tingin ay napakahinahon. Pero pagdating sa fighting ring, nagbabago ang ihip ng hangin. Isang halimaw sa galing at tapang ang bumabandera. Paano nga ba niya natuklasan ang kanyang pagkahilig sa martial arts? Ever since bata pa lang po kasi ako, maaga po akong namulat sa violence. Violence? Hindi, not necessarily literal na violence, pero yung papa ko po kasi, yung kuya ko, they are very fond of yung mga palabas na mga action. And then, somehow, kumbaga, kung anong nasa paligid mo, bata ka, na-absorb mo yun. Somehow, is, na-adapt mo yung mga moves, ganyan, yung mga FPJ moves, mga gana. Yung mga baril-baril, and then some sort of like sword. But, hindi talaga, at that age, that some age din is dun talaga nakita na I'm not the typical boy. I'm also feminine, gano'n na. Yeah, I like fighting, but I also do love Barbie. Yung mga dolls, gano'n, feminine things. Like, bata pa lang makikita yung pagiging the feminine, the nurturing side, but also the protective side, gano'ng klaseng ano. Like, I'm not necessarily na very athletic ng bata, kasi I'm kinda sheltered, kasi bunso po ako. Protective yung mother, ganyan, pero syempre hindi rin mapigilan na maging makulit, lalaro sa labas, ganun. So, bata pa lang ako, although I'm not necessarily trained talaga na athlete, but pagdating sa mga laro, I'm very competitive, I'm very athletic. Lumalabas yung pagiging mabilis, maliksi, bilis tumakbo. Buong pagmamahal at pagtanggap siyang niyakap ng kanyang mga magulang sa kanyang tunay na pagkatao at sa kanyang piniling kasarian. Actually, alam naman po niya, tanggap naman po niya. Kung hinihintay niya lang sa akin yung manggaling. So ngayon, hindi naman po sila against sa akin. So I can be open with my sexuality. I can do martial art. I can be feminine. I can be masculine. I can be anything. Bagamat miyembro si Christian ng LGBTQ+ community, hindi niya naranasan ang diskriminasyon sa mundo ng martial arts. Siguro, dito sa loob ng gym, wala. Kasi dito sa gym, si Master, yung mga ka-teammate ko, they accept me for who I am. Alam nila na bading ako, alam nila na hindi ako straight. But since nakikita nila yung determination ko, capabilities ko, and yung commitment ko sa pagtitraining and doing the martial art, I earned the respect. Pero outside, may na-encounter ako na, let's say, kasi hindi talaga may iwasan yung stigma. Like, pagbading, like, ba yan, nandiyan ka lang yata sa martial art, nakikipag-grapplingan ka dyan, pagdikita ka dyan, pag gusto mo lang makayakap ng mga boys, ganyan, to take advantage. But actually, though, it's not that shallow. I love the game, yung game ng martial art, yung combat sport. So, every time I spar, every time I do the drills, I do the training, I'm getting myself into the zone. So, I focus on the game, on how to execute my strategy, on how to do the combos and techniques. So, wala yung mga ganong bagay. Honestly speaking, wala yung ganong mali siya or parang, no, it's nothing like that. So, hindi pa kasi na-experience nandito sa loob eh. Kapag nandito sa loob is well-immersed ka dun sa process nung learning nung skills, hindi mo maisip yung mga ganong bagay. Hindi. Maraming aral mula sa martial arts ang humubog sa kanyang kakayahan, disiplina, pananaw at pagkatao. I think first things first is being able to commit. Kasi
when you're practicing martial art, you have to do lots of repetitions of technique. You have to drills with a partner. You have to do sparring. You have to do continuously every day, consistent yung effort na binibigay mo. And you have to have a commitment. You have to have a regular training. Despite of the busy schedule that you have, kailangan may ilalaan ka na panahon, may ilalaan ka na oras para sa pagtitraining. No matter yung conditioning, yung sparring, you have to find ways. So you have to have commitment. Kahit walang nakatingin, kahit walang nagsasabi sa'yo ng dapat gawin, you have to be committed to kung ano yung pinopursue mo, which is yung martial art. And also is yung discipline. Discipline is very important. Like yung sabi ko, like kahit walang nakatingin, you have to be disciplined. You have to do the things na makakatulong sa pag-improve mo as a martial artist. So very important yung mga bagay na yun. And pinaka-importante sa lahat is yung courage. Kasi kung wala kang tapang, lakas ng loob, hindi mo magagawa lahat ng bagay na ito. Yung mga bagay, yung mga panahon na kapag pagod ka na sa training, yung katawan mo sumusuko na. But if you have the courage and also yung resiliency, you will overcome everything, lahat, kahit gaano kahirap. Dahil sa sports, mas higit ning napalakas at naitaguyod ang kanyang tiwala sa sarili. For example, being able to survive. Warm up pa lang, try nyo guys dito sa Yaoyan Buhawi. Warm up pa lang, masusubok na yung pagkatao nyo. Masusubok na yung katatagan ninyo. So, dito, nakakatulong na ma-build yung confidence. Kasi, nandito ka sa loob, continuous kang nagtitraining. Mafe-feel, hindi naman you're bragging pero mafe-feel mo na parang, hindi na ako kagaya ng normal na tao. Kasi, yung mga tao sa labas, pag na-experience nila yung dito, yung training, talagang mako-culture shock. Like, bakit ko ba ito ginagawa? Ganong klaseng vibes. Pero nakaka-build siya ng confidence in a way na, oh my God, I'm being able to do all these things. Normal lang din naman ako na tao, pero since nga naging committed ako sa pag-training dito, nakikita mo yung changes. And yung nagagawa mo yung mga combo, yung mga technique, because lagi kang nagtitrain, nagpa-practice, it builds your yung paniniwala mo sa sarili mo na nagagawa ko yung mga bagay nito. Ano pa kaya yung mga bagay na may hirap na pwede kong ma-encounter sa labas? Siyempre, kakayanin ko rin. Ganon. Sa mundo ng martial arts, binasag nito ang mga stigma. Napaka-strong na it's breaking the stigma. For example, for me, as being part of LGBTQ community, supposedly, ang stigma ng mga tao, bakla ka, so dapat pang parlor ka lang, dapat pang makeup ka lang, dapat pang mga comedy ka lang. Although, parang comedy tayo dito ngayon, pero being able to, like ako personally, regardless of my gender, gusto ko yung ginagawa ko. So, I'm not considering my gender na parang bakla lang ako, dito lang ako. No, I'm breaking that barrier that we can be anything that we want, diba? And then, siguro na rin yung inner drive na kasi nga yung parang yung grabe yung discrimination. So parang it's a form of like protest na kaya ko rin, kahit sabihin bakla ako, kaya ko rin, kaya ko mapagsabayan sa inyo, kaya ko. Ganon. Don't hide who you really are. You have to be true to yourself. And not necessarily man nasabihin ko mag-pursue kayo ng martial art, but it will be a great help for you to break out from that stigma of this society na we can be different. We can break away from that thinking, ako, I can be a martial artist kahit bading ako, ganun. So, just be true to yourself. Kasi minsan yung may ibang tao kapag napupunta sila sa isang situation na parang kailangan i-suppress nila yung sarili nila kasi baka may ma-offend, baka may mainis, bakla ako tapos nagbabakla ako, tapos baka mainis yung mga tao. No, di ba? As long as you're not harming anyone, as long as you're not hurting anyone, why you should hide yourself, di ba? Mahinhin man kumilos? Aba, huwag magpadala sa maling akala. Pagdating sa laban sa loob ng ring, walang inuurungan. Isang tunay na fighter.
bolder. Meron po akong sinalihan na kami-kami master yung recent amateur MMA fight ko po. I won the tournament. I won against my opponent. So MMA siya, kagaya na ginawa namin kanina, we have the strikes and the grappling. Na ano ko siya, na take down, tapos na pin ko siya, and then I pound him using the strikes, and then technical knockout. So actually, nandun ako sa tournament, I'm very like, parang, I'm just being myself, I'm just feeling myself, hindi ako yung parang nagpapaka-cruise ko ako. So, although given that, as a fighter, you have to be something parang may forma, ganyan, but pinakita ko feminine pa rin ako. Like, may mga babae doon na mga nasa corner, and then, wow, ang galing-galing mo na. Sabi ko, para to sa atin, madam, hindi lang para sa mga kapalaan, para din sa kababaihan, laban lang. Women empowerment. Di ba? Ano-ano nga ba ang mga pangarap niya bilang isang atleta? My ultimate goal is to achieve lots of things by competing. To achieve, of course, victory. Medals, all of that stuff, belt, championship belt, kung papalarin, di ba? Why not, di ba? And also is, ako po rin kasi is nabigyan ng opportunity ni Master Reyna, maging instructor, magturo sa mga, like, nagtuturo po ako dito sa gym, and also may gym din akong tinuturuan sa may bandang San Mateo. So, I'm a kickboxing instructor, MMA instructor. Gusto ko is, as I grow as an individual, gusto ko rin is makatulong sa mga tao na tinuturuan ko to help them achieve their goals. So by improving my credentials, my knowledge na may share sa kanila, that would be great. Kasi kung anong may bibigay ko kung I'm empty cup, diba? So I have to fill myself with lots of things so that I can be more helpful. Ang martial arts ay para sa lahat. Isang disiplina para sa bawat isa. If you wanna learn martial art, you need to find a legitimate gym. You have to find a coach na mapagkakatiwalaan. And you need first to find an environment like here sa gym namin na, let's say, friendly pagdating sa mga taong let's say different from the norm. So also, kailangan, you need to commit yourself. You have to expect na hindi magiging madali ang pag-training ng martial art. Masusubok ang physical aspect mo, ang mental aspect mo, yung emotionality mo. So, lahat, you have to be prepared. You have to prepare yourself. So, you will break your limit, and pag na-break mo yung limit mo, mas lalo kang lalakas, mas lalo kang mag-i-improve. No matter what your goal, kung goal mo is for fitness, self-defense, kung ang goal mo naman is to be fighter din kagaya ko, pwede naman. Basta you have to expect lang na hindi magiging madali. Pero, hindi magiging madali, pero magiging enjoy naman kasi kung maayos naman yung environment na nasa paligid mo. Kung yung hindi ka di-discriminate, hindi ka i-judge. So, inasabi ko dito sa gym namin ganun, talagang very LGBTQ friendly. So, we encourage na ibang gym maging ganun din. Hindi natin alam. Diba? Si Christian Camangonan, isang proud na miyembro ng LGBTQ+ community, ay nagpapatunay na ang identidad ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga mithiin. Binasag niyang stigma sa larangan ng sports, ipinakita ang dedikasyon at husay, at naging inspirasyon sa kapwa-atletang nangangarap. Ginamit niya ang kanyang plataforma upang itaguyod ang pagkakapantay-pantay at kamalayan sa mga isyong hinaharap ng kanyang komunidad. Sa kabila ng hamon, pinatunayan niya ang tagumpay ay para sa lahat, anuman ang pinanggalingan o pagkakakilanlan. Ang kanyang kwento ay paalala na ang tunay na lakas ay nasa pusong lumalaban at naniniwala. Patuloy niyang binubuo ang kanyang legacy, isang kwento ng pagmamahal sa sarili, laban para sa karapatan, at pagsusumikap na magbigay ng inspirasyon sa mundo. So na nagtatapos ang ating episode ngayong hapon. My name is Meg Siozon, encouraging everyone to live better. Teammates anywhere,
everywhere ay mapapanood nyo na kami. Kaya tunghayan ang aming programa sa free-to-air channel PTV4, digital channel for the box channel 12, TV Plus channel 4 at sa Sky Cable channel 29. Para sa updates at live streaming, i-follow nyo kami sa aming social media pages sa Facebook at YouTube at PTV Sports Network.